Nagsimula ang palabas kay Efrey na naka-duty. Dalawang dinatilyo na si Ryan at Kevin ay lumapit sa kanya. Lumabas na inutusan ng opisyal na si Jeffrey si Ryan na magnakaw sa isang tindahan at nag-aabot ng mapa para sa lokasyon. Si Ryan ay isang dalubhasa sa kandado, madaling pumasok sa tindahan ng walang anumang problema. Pagkatapos ay nagpapatuloy siya sa pagpasok sa isang nakatagong safe sa likod ng isang pader. Matagumpay niyang nabuksan ito, nakita nila na puno ito ng isang malaking halaga ng pera. Ngunit mayroong isang alarma ng motion sensor sa loob ng safe at ang mga pulis ay agad na inalertuhan sa pagnanakaw na humahantong sa isang utos ng pag-aresto. Agad na sinunod ni Jeffrey ang utos na tinitiyak na siya ang unang dumating sa pinangyarihan. Binaril ni Jeffrey ang kanyang sariling kotse. Nang lumabas si Kevin, agad siyang binaril ni Jeffrey. Inilagay niya ang kanyang baril sa tabi ng walang buhay na katawan ni Kevin, na tila binaril ni Kevin si Jeffrey na nagbigay kay Jeffrey ng dahilan para tapusin si Kevin bilang pagtatanggol sa sarili. Nang lumabas si Ryan galit na galit siya at isinumpa ang pulis, gayon paman si Jeffrey ay nananatiling walang tibo at nakatutok ang kanyang balil kay Ryan. Habang papalapit na nagbabanta sa anak at asawa ni Ryan kung maglakas loob siyang magsalita. Walang magawa si Ryan kundi ay manahimik upang matiyak ang kaligtasan ng kanyang pamilya at tinatanggap ang lahat ng akusasyon laban sa kanya. Lumipas ang sampung taon at natapos na ni Ryan, ang kanyang sentensya sa bilangguan. Sa araw ng kanyang paglaya, naghihintay sa labas ng gate binati siya ng kanyang kaibigan na si Frank na may mga salita ng pampatibay loob. Hinalok ni Frank kay Ryan ang kanyang dating trabaho bilang isang dalubhasa sa kandado. Ngunit nag-alinlangan si Ryan dahil ang kanyang lisensya sa pagiging locksmith ay wala na. Gayon paman nagpumilit si Frank na dalhin siya sa kanyang locksmith repair shop kung saan inihanda ang lahat maging ang sasakyan para sa transportasyon at kaunting pera. Kasama ang lahat ng mga alok na ito ay hindi makatanggi si Ryan at nag-atubiling tinanggap ang trabaho mula sa kanyang kaibigan. Noong unang panahon na eksperto pa si Ryan sa pagbukas ng mga kandado at safe. Ngunit sa pagkakataong ito ay nilayon niyang gamitin ang kanyang kakayahan para sa legal na trabaho. Kalaunan ay tinawagan ni Ryan ang kanyang asawa na sampung taon na siyang noalay sa kanya, niyaya niya ito at ang kanilang anak na babae na magkita sa isang kafe na madalas nilang dinadalaw at pinupuntahan. Si Kate ang kanyang asawa na isang detective at ang kanyang anak na si Lindsay. Upang makapag-usap ang pribadong saglit na kinuha ni Kate si Lindsay at hiniling sa kanya na mag-order ng pagkain at inumin na may pagkakataong magsalita. Agad na humingi ng tawad si Ryan sa kanyang mga nakaraang pagkakamali. Ngunit itinago pa rin ni Kate ang totoong katotohanan tungkol sa pagkamatay ni Kevin. Pinatawad siya sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataong mapalapit sa kanilang anak. Ngunit pagdating sa kanilang relasyon ay hindi pa handa si Kate na ibalik siya sa kanilang buhay. Dahil ang makasama ni Ryan ang kanyang anak ay isang makabuluhang pagunlad at umaasa siyang mahikayat si Kate sa hinaharap. Nang gabing iyon sa workshop ay inalok ni Frank si Ryan ng ilang mahalagang payo, hinikayat niya si Ryan na unahin ang kanyang nararamdaman para sa kanyang anak at asawa. Sa kabila ng kanyang pagkakakulong ay tinanggap pa rin siya pabalik sa kanilang buhay. Binigyang diin ni Frank na hindi dapat ni Ryan biguin muli ang kanilang tiwala at dapat na iwasang maulit ang mga nakaraang pagkakamali. Dahil ang kanyang pamilya ang kanyang pangunahing prioridad na napakahalaga, kinaumagahan na gising si Frank na ipinaalala ni Ryan sa kanya na oras na para magsimulang magtrabaho. Nang may panibagong sigasig sinimulan ni Ryan na ayusin ang isang lock sa isang marangyang tirahan. Pagkatapos makomplito ang trabaho pitan siya ng may-ari ng bahay na si Garrett. Binanggit ni Garrett na ipinaalam sa kanya ng isa sa kanyang mga empleyado na si April ang tungkol sa kadalubhasaan ni Ryan sa pagbukas ng mga kandado at safe. Sinubukan ni Garrett na kumbansihin si Ryan na magtrabaho para sa kanya na may potensyal na ilegal na aktibidad. Gayunpaman, agad na tinanggihan ni Ryan ang anumang trabaho na may kinalaman sa mga aktibidad na kriminal dahil nakatuon na siya ngayon sa malinis na trabaho. Nang bumalik siya sa workshop, kanyang natagpuan si April na naghihintay sa kanya. Sinabi niya na siya ang kapatid ni Kevin. Si April ay nagbahagi sa kanya ng kanyang paghihirap simula nang mamatay si Kevin. Nagtatrabaho siya bilang isang escort at naghihirap siya sa pananalapi at kailangan niya ngayon ng malaking halaga ng pera. Pumayag si Ryan para tulungan si April. Ngunit binigyang diin niya na tutulong lamang siya sa legal na paraan. Nagalit si April at biglang umalis. Si Frank na narinig ng kanilang pag-uusap, pinayuhan si Ryan na huwag kumayag sa kahilingan ni April. Pinaalalahanan niya si Ryan na may iba pang mga paraan upang makabayad ng utang. Kinabukasan habang si Ryan ay handang pumasok sa trabaho ay huminto ang isang sasakyan ng pulis na hudyat na huminto siya na ikinagulat niya. Ito ay si Jeffrey ang tiwaling pulis na nagutos sa kanya na magnakaw noon, dumating si Jeffrey upang magbanta, tinitiyak ni Ryan na hindi niya isisiwalat ang mga kriminal na gawain ni Jeffrey. Si Jeffrey ay malapit ng magretiro, ngunit mayroon pa rin dalawa sa kanyang mga nasasakupan na si Detective Perez at Detective Jones na binabantayan si Ryan. Matapos ang pag-alis ni Jeffrey si Detective Jones ay nagbigay ng babala sa kanya sa pamamagitan ng pisikal na pananakit kay Ryan, sa kasamaang palad, natuklasan ni Detective Perez ang isang set sa mga tools sa pagnanakaw na karaniwang ginagamit ng mga kriminal para pasukin ang mga pinto na humantong kay Ryan na dinala sa himpilan ng pulisya. Buti na lang sinabi ng kanilang mga superior na hindi sapat ang ebidensya para makulong muli si Ryan nang walang direktang ebidensya na naguugnay kay Ryan sa pagpasok sa pinto ng ibang tao. Sa loob ng interrogation room napaharap si Ryan sa mga tanong ng sarili niyang asawa na nagtaka kung bakit siya nasangkot sa mga kriminal na gawain. Ipinaliwanag ni Ryan na lahat ito ay kagagawan ni Jeffrey na lumapit at hinalughog ang kanyang sasakyan. Ang set ng mga kagamitan sa pagnanakaw ay talagang kay Frank at nakalagay na sa kotse ni Ryan simula pa noon. Ilang sandali lumabas ang superior nila para linisin ang akusasyon kay Ryan. Subalit itinuro na ilegal pa rin ang pagtatrabaho bilang locksmith na walang lisensya na dapat ay kumuha si Frank ng permit bago niya patakbuhin ang kanyang negosyo. Pagbalik sa workshop si Frank ay nagalok kay Ryan ng ilang payo sa pag-iwas sa gulo hanggat maaari. Ngunit ang gulo ang lumalapit kay Ryan, nang hindi niya inaasahan. Samantala sa istasyon ng pulis ang retirement party ni Jeffrey at nagpahayag siya ng isang talumpati na nagpinta sa kanya bilang isang bayani. Pagkatapos ay inimbitahan si Kate sa kanyang opisina at nag-aalok sa kanya ng isang baso ng alak. Nagmumungkahi na siya sa kanya na pumalit sa kanyang posisyon bilang pinuno ng departamento Gusto ni Jeffy na nabantayan ni Kate si Ryan na nagsisilbing kanyang watchdog Sa kabilang banda, sinubukan ni Ryan ang kanyang mga kasanayan sa paglock at siya ay karapat dapat pa rin tawaging eksperto Tumawag si Kate at hiniling kay Ryan na sunduin ang kanilang anak na babae na si Lindsay mula sa paaralan Nasasabik si Ryan na muling makasama ang kanyang anak at hindi nagaksaya ng oras na sunduin si Lindsay mula sa paaralan niya Dinala niya ito sa parke para magtanghal iyan, si Lindsay ay sabik at interesadong tanungin ang kanyang ama tungkol sa kanyang mga kasanayan sa pag-lockpicking at humiling ng isang demonstrasyon. Dahil ayaw niyang mabaygo ang kanyang anak na babae, si Ryan ay dinala si Lindsay sa workshop at ipinakita sa kanya ang ilang mga lockpicking trick. Nakakagulat na nagtagumpay si Lindsay sa kanyang unang pagsubok. Nang gabing iyon ay idinaba ni Ryan si Lindsay sa party kung saan dinaluhan ni Kate. Dahil ito ang retirement party ni Jeffrey. Binanggit ni Kate na siya ang napiling palitan si Jeffrey bilang department head kasama ni detective na si Perez at detective na si Jones. Sa kabila ng kanyang pagkabigo, kailangang ilagay ni Ryan ang isang ngiti sa harap ni Kate. Maya-maya pagkatapos lumitaw si Jeffrey at binati si Ryan na may babala. Si Ryan ay nanatiling tahimik na isinara ang pinto ng kotse at nagmaneho palayo. Nang bumalik siya sa workshop ay, naghihintay si April sa kanya. Muli niyang ibinahagi ang kanyang mga problema sa kanyang amo na si Garrett na isang mayaman na real estate boss na nagpilit sa kanya na pagsilbihan siya na trituhin siya na parang bagay para sa kanyang mga kasama sa negosyo. Ipinakita ni April kay Ryan ang kanyang mga pasa na resulta ng pagmamaltrato ng isang psychopathic na customer. Ipinaliwanag niya na ang pagtakas ay hindi isang pagpipilian. Dahil mahuhuli siya at mapipilitang maglingkod sa iba. Dahil si April ay nangangailangan ng malaking halaga ng pera upang makatakas sa kanyang kasalukuyang buhay. Dahil hindi makayanang makita ang kanyang pagdurusa sa wakas ay pumayag si Ryan na tulungan siya. Kinabukasan ay ipinakita ni April kay Ryan ang lokasyon ng tirahan ni Garrett. Bukas ng gabi mag si Garrett ng isang casino party at kailangan ni Ryan na makalusot sa kanyang opisina. Samantala sa istasyon ng pulisya, si Kate ngayon ang pinuno ng departamento ay nakadiscover ng mga file na may kaugnayan sa mga escort na hindi maayos na naasikaso. Sa kanyang hinala na si Jeffrey ay hindi nagagampanan ng tama ang kanyang mga tungkulin. Noong gabing nagsimula ang party ni Garrett sa kanyang bahay. Kasama sa listahan ng panauhin ang mga kilalang tao para sa kanyang negosyo. Tulad ng mga negosyanteng opisyal ng gobyerno at maging ang ilang pulis. Sinimula ni Ryan ang kanyang operasyon sa pamamagitan ng paglusot sa likod ng pinto sa loob. Si April na nakita si Ryan na matagumpay na nakalusot at agad na nagdulot ng distraction sa pamamagitan ng pagkakabangga sa server ng inumin. Inilihis nito ang atensyon ng lahat na nagpapahintulot kay Ryan na makapunta sa opisina. Gayunpaman ay dumalo rin si Jeffrey sa party at nang makita si Ryan ay sinundan niya ito ng maingat. Sa loob ng opisina, hinanap ni Ryan ang isang bag na puno ng mga pera. Pumasok si Jeffrey sa kwarto at mabilis na kumilos si Ryan para salakayin ang baril ni Jeffrey mula sa kanya. Nang handang magpaputok ngunit hindi maaaring makipagsapalaran si Ryan dahil maraming tao sa party at ang ilan sa kanila ay mga pulis. Mas pinili ni Ryan na umalis at kinuha ang isang bag ng pera mula sa mesa, gayon pa man ang kanyang pagtakas ay hindi naging madali. Gaya ng inaasahan niyang may mga gwardya na nakita siya at si Ryan ay sumugod sa gitna ng kasiyahan, gamit si April bilang isang panangga. Nang siya ay umabot na sa pinto ay tinulak ni Ryan si April at tumalun siya sa isang pader. Ang pagnanakaw niya ay isang tagumpay at si Ryan ay nagawang makatakas. Samantala si Garrett ay galit na galit kay Jeffrey na dapat ay magsasekir ng party. Ngunit pinahintulutan niya nakawan siya dala ang isa sa kanyang mga bag ng pera. Desidido si Jeffrey na hanapin ang magnanakaw at mabawi ang ninakaw na pera. Sa workshop itinago ni Ryan ang ninakaw na pera sa loob ng safe ni Frank at sinubukang tawagan si April ngunit hindi niya sinagot. Pumunta si Ryan sa bahay ni April at nakitang magulo ang bahay walang bakas na parang dinukot siya ng isang tao. Sa bahay ni Kate ay nakatanggap siya ng isang babaeng bisita na nagngangalang Tanya na nagkataong katrabaho ni April. Si Tanya ay dumating upang maghatid ng isang flash drive na naglalaman ng malaking ebidensya ng mga krimen ni Garrett na nagsasangkot hindi lamang sa kanya kundi pati na rin kay Jeffrey at Detective Perez at Detective Jones sa kanilang mga paglabag sa batas na aktibidad. Ang flash drive ay nagtataglay ng maraming mga larawan at video na nagbedokumento ng kanilang mga iligal na gawain. Sa ibang pagkakataon ng umuwi si Ryan sa bahay ay nagulat siya sa galit na reaksyon ni Frank nang matuklasan ang lahat ng pera sa loob ng kanyang safe. Mabilis na ipinaliwanag ni Ryan na wala siyang pagpipilian. Dahil hindi niya matiis na pinahihirapan si April. Si Frank na ayaw nang makialam. Pinayuhan pa si Ryan na ipaalam kay Kate. Gayunpaman, tumanggi si Ryan sa takot na ang pagkakasangkot kay Kate ay magudyok kay Jeffrey na kumilos na posibleng magutos kay Detective na si Perez at Detective Jones na saktan siya. Sa huli si Frank ay nanatiling tahimik na iniwan si Ryan para harapin ang sarili niyang mga problema. Ilang sandali lang habang inaayos ni Ryan ang mga ninakaw na pera sa bag ay nilapitan siya ni Kate. Nagmamadaling itinago ni Ryan ang pera na dinala ni Kate para tanungin si Ryan tungkol sa totoong kwento sa likod ng sitwasyon ni April. Gusto rin niyang ibunyag ng totoo, ang dahilan ng kanyang pagkakakulong sampung taon na ang nakararaan. Gayunpaman sa muli ay pinili ni Ryan na sagutin ang lahat at sisihin ang kanyang sarili at itinago ang kinaroroonan ni April. Habang nasa opisina si Kate, inipon niya ang lahat ng ebidensya sa isang sobra at ibinigay ito sa kanyang mga superior. Subalit na nila na wala pa rin silang mahalagang saksi. Upang matiyak na ang mga tiwaling opisyal ng pulisya ay mahaharap sa malubhang kahihinatnan, kailangan nila ng ibang tao upang tungstigo. Sa katayuan si Tanya bilang isang escort ay maaaring magdulot ng mga pagdududa sa korte. Kaya't si Kate ay kailangang maghanap ng karagdagang saksi. Nang gabing iyon ay bumalik si Ryan sa bahay ni Garrett mayroon siyang proposal kung palayain ni Garrett si April ibabalik niya ang lahat ng ninakaw na pera. Sinabi ni Garrett na wala siyang alam sa kinaroroonan ni April ngunit kumbinsido si Ryan na may kinalaman si Garrett sa pagkawala ni April. Inatake si Ryan ni Garrett, ngunit nakalaban si Ryan, nilubog ni Ryan ang ulo ni Garrett sa tubig para malaman kung saan si April. Sa huli ay hinami ni Garrett na si April ay nasa kamay ni Jeffrey. Nang malaman ito ni Ryan nagmamadaling iligtas si April. Gayon paman mula sa malayo ay tila si April ay kasama ni Jeffrey na pinapanood si Ryan. Ang katotohanan ay nagtutulungan si na April at Jeffrey na nagtatakda ng isang bitag para sa paghingi ng tulong ni Ryan. Isang kasinungalingan para manipulahin si Ryan sa pagnanakaw. Hinahangad niya paghihiganti para sa pagkamatay ni Kevin. At naglalayong e si Ryan para sa krimen. Nang maglaon ay pumasok si Jeffrey sa bahay ni Garrett na nakasuot ng guantes upang tapusin si Garrett at ibigay ang lahat ng sisihin kay Ryan. Hindi nagtagal pagkatapos bumalik si Ryan sa workshop at ipinalam kay Frank na walang impormasyon si Garrett tungkol sa lokasyon ni April. Dahil ang tunay na kidnapper ay si Jeffrey. Gayon paman pinayuhan ni Frank si Ryan na ibigay ang lahat ng ninakaw na pera kay Kate at hayaan siyang hawakan ang sitwasyon. Ang mga aksyon ni Ryan ay nagpalala ng mga bagay at nang walang legal na tulong ay nakipagsapalaran siyang bumalik sa kulungan. Pagkaraan, dumating si Kate sa workshop kasama si Lindsay. Inamin niya na alam niya ang katotohanan tungkol sa mga kasinungalingan ni Ryan, walang ibang opsyon na kailangan ni Ryan na maging tapat kay Kate. Sinabi niya na nung gabing iyon ay walang armas si Kevin at sinadyang patayin siya ni Jeffrey na nagtanim ng baril sa tabi ng kanyang katawan. Kailangang tumahimik si Ryan dahil nagbanta si Jeffrey na sasaktan si na Kate at Lindsay. Bilang isang tapat na asawa ibinigay sa kanya ang ninakaw na pera na nagnanais na lutesin ang lahat sa pamamagitan ng legal na paraan habang si Ryan ay mananatili sa workshop kasama si Frank upang matiyak ang kaligtasan ni Lindsay. Samantala si Detective Perez at Detective Jones ay pumasok sa opisina ng kanilang superior na nahanap ang flash drive na naglalaman ng mahahalagang ebidensya na nakatago sa drawer. Agad nilang na-access ang mga file at napagtanto na hindi lamang ito ordinaryong ebidensya. Kasama ng mga larawan na mayroong mga video at audio recording. Kung ang lahat ng ebidensyang ito ay umabot sa korte at mayroon silang mga lead na saksi na tumstigo ang kanilang kaparusahan ay magiging malubha at maaaring maharap pa sa parusang kamatayan. Sa ibang lugar si Jeffrey at April ay nag-check-in sa isang hotel. Nakatanggap si Jeffrey ng tawag mula kay Jones na nagpaalam sa kanya na natuklasan ng kanilang superior ang kanilang mga krimen sa pamamagitan ng flash drive na ibinigay ni Kate. Si Jeffrey ay galit na galit sa kabila ng pagbawi ng ebidensya na alam na ng kanilang superior. Noong gabing iyon ang kanilang plano ay alisin si Kate at Ryan at sino man kasangkot at kunin ang ninakaw na pera at tumakas sa lungsod. Nang marinig ang mga intensyon ni Jeffrey nagsisi si April sa kanilang naunang kasalduan na e-frame na lang si Ryan at tapusin si Garrett. Binyantaan niya ngayon si Ryan na ipagpalit ang pera sa kanya, subalit si Jeffrey ay may sinister na planong patayin si Ryan at ang kanyang pamilya. Nagsimulang maramdaman ni April ang kanyang pagsisisi sa kanyang mga aksyon na alam na ang isang inosenteng buhay ay maaaring malagay sa panganib dahil sa kanyang mga kagagawan. Samantala si Ryan ay nakatanggap ng isang tawag mula kay April na sinabi sa kanya na umalis na. Ngunit huli na ang lahat nagpakita si Perez at binaril si Ryan sa binti. Sinubukan ni Frank na tulungan siya sa pamamaril mula sa malayo at namamahala upang tapusin si Jones. Sa kasamaang palad ay tinamaan ng bala ni Perez si Frank at agad siyang namatay. Habang hawak si Lindsay bilang isang panangga, hiniling ni Perez na ibigay ni Ryan ang pera. Ngunit kinuha na ni Kate ang pera, walang ibang pagpipilian si Ryan kundi hikayatin si Perez habang ibinababa ang kanyang armas. Sa daan, nang marining ni Kate ang balita na may naganap na shooting sa workshop ay agad siyang bumalik. Sa kasamaang palad na siya ay dumating ng huli dahil ang kanyang anak ay na-hostage na ni Perez. Ilang sandali lamang matapos tumawag si Jeffrey na hinihiling na ihatid ni Ryan ang pera kapalit ng kaligtasan ng kanyang anak. Sa pagkakataong ito ay sinabihan ni Ryan si Kate na iligtas ang kanilang anak. Habang si Ryan ay makikipagkita kay Jeffrey sa itinalagang lokasyon at ibibigay ang pera. Sa parehong oras, dumating si Perez sa Hotel Custom si Lindsay at dinala siya sa silid ni April, kung saan siya pinusesan. Si sa itinalagang lokasyon ni Jeffrey malugod na tinanggap si Ryan gamit ang kanyang armas. Hinihingi na makita kaagad ang pera, sinubukan ni Ryan na patagilan ang oras, na hinihiling kay Jeffrey na pakawalan si Lindsay, habang inilagay niya ang pera sa kotse. Ngunit iginiit ni Jeffrey na ihagis muli ni Ryan ang kanyang armas, kasama ang kaligtasan ng kanyang anak. Itinapon niya ang kanyang baril sa malayo. Samantala sa silid ng hotel ay lumabas si Perez upang tingnan ang sitwasyon at tinawag si April. Ngunit si April ay wala kahit saan. Sa loob ng silid tinangka ni Linde na i-unlock ang mga posas sa kanyang mga kamay gamit ang mga diskarte na itinuro sa kanya ng kanyang ama. Sa huli nagtagumpay siya at tahimik na lumabas patungo sa pinto. Tumakbo siya pababa ng hagdan nang magkaroon siya ng pagkakataon. Samantala si Kate na matagumpay na nakalusot ay naghihintay sa ilalim ng hagdan na may mabilis na reflexes ay binari niya si Perez. Nang hindi nagaksaya ng oras dinala ni Kate si Lindsay sa kotse na nagsasabi sa kanya na huwag buksan ang kotse. Habang sumuko si Ryan na itinaas ang kanyang mga kamay, si Jeffrey na hawak na ang pera, ay nais na tapusin si Ryan. Nang hindi inaasahan ay dumating si April at binaril si Jeffrey. Gayunpaman ay may malalim pa rin galit si April na nakatutok ang kanyang armas kay Ryan na determinadong tapusin siya. Sinisisi niya si Ryan sa lahat ng problema sa kanyang buhay. Dahil kung hindi lang niya inimbitahan si Kevin na magnakaw, sana buhay pa ngayon si Kevin. Nang biglang dumating si Kate, na sinusubukang pakiusapan si April. Ngunit determinado si April na tapusin si Ryan. Inamin ni Ryan ang lahat ng mga paratang at pagkakamali niya. Ang pag-amin ni Ryan, kalaunan ay naantig ang puso ni April. Si Kate ay mabilis na lumapit sa kanya sa yakap sa kanya. Nangako si Kate kay April na aalagaan niya siya na parang sarili niyang kapatid. Maya-maya lang ay dumating na ang mga pulis para hawakan ang sitwasyon. Nakulong si April at sinamahan sa istasyon ng pulisya upang panagutin ang kanyang mga aksyon. Samantala si Ryan ay pinarangalan bilang isang bayani para sa paglantad sa tiwaling pulis. Kinabukasan sa departamento ng pulis siya nakatanggap si Kate ng promosyon sa ranggo ng tenyente bilang pagkilala sa kanyang katapangan. Noong gabi iyon si Lindsay ay lumahok sa isang kompetisyon sa piano at si Ryan at Kate ay dumalo na nagpapasaya sa kanilang anak nang makita ang kanyang mga magulang na magkahawak kamay. Si Lindsay ay tumugtog ng piano ng may mahinahon. Dito nagtatapos ang pelikula, salamat sa panonood kaibigan.